Mamaya, mangagat na kami dito. Dito mag-video ka. Yun, at nandito na kami sa boundary Arco ng Nueva Ecija, mga kaserbisyo. Pakita ko sa inyo. First destination namin is Nueva Ecija bago magbulinaw. So, tingnan nyo. Kita ba? Kita? Yan, nasa Barangay Parco Tela. Yan, Nueva Ecija kami. So, tara. Tapos na kaming kumain eh. Gapan City na tayo! Yeah! May overtake po. Wala, grabe maka-overtake oh. Grabe maka-overtake mga lods. Delikado yung mga lods. Dapat huwag kayo mag-overtake nang merong kasalubong mga lods. Yan, finally, nakarating din kami sa bahay nila Ninong Eric at Ninang Minerva. Minerva ba? So nakarating na kami sa aming mga ninong at ninang. So dahil dyan, sila ang una natin bibigyan ng kaserbisyo mug. Wow! So tara, let's go! Tita. Oh. Ay, ano to? Ay, syempre, kung saan kami matapat, Thank you! may Kaserbisyo Vlogs mug. Thank you, Pangken! Asan si Tito? Andun sa baba. Ah, nasa baba. Sige, mamaya. Yeah. May bibigay din ako sa inyo mamaya. Yes! Yes! Teka. May nakalimutan ako. Hindi pwede. Hindi na drawing. Hindi pwede si Tita lang. Lubos-lubosin na natin to. Actually, ano to eh. Shoutout nga pala sa Infinite 28 Graphics and Design kala HN family, kila Press Reni HN. So, maraming salamat po sa pag-accommodate. Tito, patulong. Natali ko ng gusto eh. Kuha na ka pa ng isang magsilyan Tito Eric. Matagal na pa natin kasi na bago kami nakabalik dito mga kaserbisyo since andito na tayo. Ayan uy. Yan shout out Infinite Graphics and Design sa paggawa ng aking mugs. So bawat lugar na mapupunta namin, kung sino may followers and subscribers, mabibigyan natin ito. Siyempre ano to eh, isa sa mga followers natin to eh. Oh yan. Uy. Thank you. Si Ninong, Tito, Eric at may iniluluto na masarap. Wow! Ang bibe. Ayan yung bibe, Tita? Dinuguan. Dinuguang bibe. Uy, Ito malupit. yung kaldereta. Ito naman yung kaldereta. Ayos! Alam na kung ano ipaparis dyan. Sigurado na to. Yelo at yung palalamigin. Alright, yes, good morning. So, pang second day namin, papasyal kami nila Ninong Eric, Balahadya at Ninang Minerva sa kanilang lupain, sa kanilang farm at sa mga kapitbahay farm. So this time, si Tito Rodel muna ang pagmamanayoin natin kay Sergeant dahil grabe yung ngalay ko kahapon. Yung aking panga nangalay. Kaya si Tito Rodel muna ang magmamanayo. Pista. Tara! Yan, moving na kami on board. Kasama si Tito Rodel, driver niya, si Madam Sponsor, si Tito Rodel, yung mga bata, mga kasama namin sa loob. Ayan. Tapos siyempre may gagawin tayong kalokohan ngayon. Gagawin tayong kalokohan ngayon sa likod. Ayan. Yung baon. Yan sila. Ayan. Awag ng trip mo! Mabawal yan! Ba yan, kuya? Ha? Kasi nga mo yung mukha. Ulit? Sa may tabi ng ano na yan. Pero walang hotel. Siguro yan yung ini-spray niya nung nakaraan. Kadiri Dito na kami sa babuyan nila Tito Eric.
Mabango. Putik. Sa Mabango? mini spray. Mabango ha, mabango. Mabango. Ang ina. Baho eh. Ha? Mabango ba? Hindi naman. Baho. Tigil mo na yan kuya. Wala na akong gamot. Wala na gawan. Oh, i-vlog mo daw yung mga Oh. baboy natin. Bago natin, saan ba yung daanan papuntang baboy? Yun, puntahan natin. Puntahan natin ito mga kaserbisyo. Tingnan nyo, puro pala yan. Oh. Mamaya, pagkatapos dito sa baboyan, pupunta naman natin yung mga nag-harvest ng mga sibuyas. So, syempre, alam nyo naman, ang Nueva Ecija, isa sa pinaka-tanyag na, o isa sa kilala na nagsusupply ng mga agricultural products tulad ng mais, tulad ng bigas, sibuyas, sili, may mga maisan din naman. So ito na mga kaserbisyo. Pakita ko sa inyo yung mga alaga nila Ninong Eric dito. Ayun, ang dami oh. Wow. Dami. Dami oh. Hello. Yes. Oh, yan, nagkakaintindihan tayo. Kumusta kayo dyan? Hello, kumusta kayo dyan, oy? Dami oh. Ang daming alaga. Oh, ito yung pinagmulan. Ang inahin. Yan yung inahin nila. Tapos dito naman, ang barako. Oh, yan. Ay, inahin pa rin to? Wala kaming barako. Inahin pa rin pala to. Wala pala silang barako ni sir. Ay, ang haba. Ay, kay Ninong Eric po yun. Ay, okay. Ito, meron pa dito mga kaserbisyo. Inahin lahat yan. Ito naman, puro inahin talaga. Wala palang barako dito. Dami, lalaki. Yeah. Feel na feel kong pagiging agriculture ko. Yan o. Yan o. Hello. Ito pa oh. Wow. Parang ang sarap na nilang ano, i-chicharon. Ito pa, pang katay. Ito patining na to sigurado. Okay, di ba? So ganito dito sa Nueva Ecija mga kaserbisyo sa lugar nila Ninong Eric. More on agricultural business. O puro agribusiness ang ginagawa nila dito. Tapos dito masarap maligo dyan, oh. Tingnan nyo. Diyan daw nagpapadulas sila misis noon. Nung bata pa sila. Diyan sila naliligo. So shout out kila sir. Pangalan nyo sir? Boy. Boy. At si Madam Nene. Ang dami nilang baboy. Parang ang sarap na nilang gawing chicharon. Ay, buntis to? Halata nga oh, buntis pala siya oh. Swerte ni Ninong Eric, buntis pala tong alaga niya oh. Tapos pagka nanganganak, dyan na lang din po. Oh. Ay, mga kusot. Ah, yung ganon. Okay. Yung ganito, ito pala ang nilalagay nila pagka nanganak na, nilalagay nila dito. Nilalagyan nila ng ganito. Parang ito ang pinaka-nursery nila. Yun. Yun yung pinaka-nursery nila. Lalabas namin dyan yung kulik. Pagka maglilinis ng kulong ng inahin. Ito, ipalalabas nila dito. Tama? Para malinisan ng maayos to. Para hindi rin sila magkasakit. Kasi pagka lagi nababasa ang mga big mga servisyo. Mga ano. Kainawat na namin 35 days. O yung inahin lalabas na namin. Oh my God! 35 days, yun na. Pwede na silang pakainin ng mga feeds. Okay. Huwag lang mapeste. Kasi yun ang pinakakalaban mo pagka ganito yung mga ASF yan, di ba? Animal Swine Flu. Nagkasakit, talagang andun na yung loss nyo, no, ma'am? Pag talon-talon na. Ayun, kamatis naman lang yun. Sa inyo rin yun? Kamatis. Puro kamatis naman yun doon, ma'am. Sili yung Ang dami pala mga, ano, mga agri-products nila, madam, dito. ayun mo, bilan yung palay ni Eric yun. Ayun yung kaninong Eric naman, palayan. Yes, yung kanyang sili. May palayan pala si Ninong Eric doon sa kabila. At nandito na kami sa Sibuyasan. Sa area pa rin ng ano bang barangay to, tita? Barangay Bagong Sikat. Barangay Bagong Sikat. Naka-vlog na. Barangay Bagong Sikat, Nueva Ecija. Yes. Yan oh, tingnan nyo.
Yes. Ito pala sibuyas. Yan ang sibuyas, ang bango. Parang ang sarap magsisig. Ang sarap magsisling. Yan yung yan yung na-harvest na. Pakita ko naman sa inyo kung paano nila hina-harvest 'to mga kaserbisyo. Ako di na ako magbubunot kasi may nagbubunot na eh. Ipa-vlog ko na lang yung nagbubunot at dito ko sa malapit para sigurado. Ayan o, binubunot lang mga kaserbisyo. Ayan o. Wow! Yes! Hindi naman po mahirap magbunot, madam. Hindi na. Lalo na po kung malinis po ito, hindi po mahirap. Ito bubunutin nyo na to. Ano pwede bumunot ng isa? Pwede naman po. Ganyan lang kasimple magbunot mga kaserbisyo. Pwede ma-experience kahit isa lang. Bunutin natin. Uy, ugat. Kasi yung ugat niya mismo nakapatong na lang. Kaya ganun lang kadali harvestin. So, ito po madam, salamat. Uy, uy, nag-excuse ka ba? Tapos, yung madam, kasi 'di ba merong parang pinakadahon na ito. Iba ba 'yon dito? Alam po. Yung ginugulay na ganito. Ganyan din po siya. Pero bata po 'yon. Ay. Nag-aaral kasi ako ng agriculture kaya di ko alam. Graduate ng agriculture, di alam yung yung sistema ng mga crops. Sa bagay, hindi kasi kami nakapag-actual ng ganito. Kaya kailangan pa natin mag-explore. Ayun, ang dami oh. Ganito? Oh, try nyo nang mag-harvest. Yung kabilang Try nyo nang mag-harvest. Pakita mo sa akin. Yun oh. Suga ako ndige. Harvest meme. Okay. Aray! Ang dami oh. Pakita mo. Pakita mo. Ang dami oh. Sibuyas. Tinulungan mo. Alright. So doon naman tayo sa marami. Ayun oh. Ang dami rito oh. Ay, ito yung ginugulay, tita, na maliliit. Yung dahon niya. Ayun oh. Ganito yun mga kaserbisyo. Ganito yung kaserbisyo. Hinihingal agad ako. Ganito yung mga kaserbisyo sinasabi ko. Yung tinatanong ko kanina kay ate. Yung maliliit nitong dahon. Yung hinahalo sa di ba madalas sa mami? O yan, mga mami sa pares. Ayan, yung paggagawa ka ng sausawan, ito yon, yung pinakabubot. Ay, ito, pickles ang tawag sa ganito, yung mga ganito. Pickles to mga kaserbisyo yung tawag sa ganito. So, mas mura to. Pag bilog, yung mga ganito, ito yung mahal. So, matatandaan nyo, yung nagkaroon ng shortage ng sibuyas nung nakaraang ewan ko anong taon yon. Basta hindi ko tinandaan kasi grabe ang presyo ng sibuyas noon. Umaabot ng halos ikwintas na nga sa sobrang mahal. Diba? Kunikwintas na nila to noon eh. Yung iba ginagawa ng singsing to dahil sa sobrang mahal. Oh, ayun lang yung bayan namin tito. Yan wawa. Oh, yun oh, wawa yan eh. Sa likod, nagtataka si tita. Baler na ba yan tita? Ayun, ang dami na nilang na-harvest dito mga kaserbisyo. Ayun oh. Ito ang laki oh. Wow. Ganyan yung bibili natin mamaya. Ganito yun. Ganito yung natin, bibili natin mamaya. So alam nyo na, dahil andito kami sa Nueva Ecija, alam nyo na kung ano magiging pasalubong namin pag uwi, di ba? Sibuyas. Una lang naman to, sir. Pag sa Montalban, 30, isang piraso. 30 isang piraso? Oo. Isang piraso pa lang? So dahil dyan, bago tayo magpaalam mga kaserbisyo, may mimigay tayong sticker sa mga tao rito dahil na-istorbo natin sila. Yun lang naman kaya natin ibigay, di ba? Wala tayong pera eh. Tara, bigay mo na yan. Bigyan natin sila ng sibuyas. Oo. So, bawat isang sticker, ilang sibuyas dito? Ha? Isang sako. Sa sako? O, pamigay mo na yan. Tara. Baka sabihin sa inyo tayo yung Yun na yung sticker. Dahil yan, mamimigay kami ng sticker kala sir. Sir, sticker sir, bigyan namin kay sir. Dahil sa panggugulo namin. Follow and subscribe na rin sa aking YouTube channel. Alright. Pwede po. Waterproof po yan. Pwede rin sa dingding ng bahay para panakot sa daga. Sige sir, salamat sir ha. Sir Ronilo. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Kunyari tito nangangampanya ka, sir, boto nyo po. Ayan, pamigay mo na. Ayan. Ayan. Sticker Ayan. Sir, boto nyo ha, congressman. Congressman ng Montalban. Nabigyan natin ng ng sticker. Pamigay tayo ng sticker. Taga po ako sir? Rodriguez Rizal. Rodriguez pa rin, Rizal pa rin. Ako yung taga probinsya na dumadayo sa probinsya eh. O yan, nangangampanya na po si Congressman Rodel. Yan, boto nyo po sa darating na halalan. Yung sibuyas, palalaguin po natin. Yan. Follow and subscribe na rin po sa kanyang YouTube channel. Si Tito Rodel talaga yung vlogger eh.
Yeah. Thank you po sa inyo lahat. Maraming salamat po. So yan mga kaserbisyo, natapos na yung maiksing excitement at enjoy dito sa lugar nila Ninong Eric at kami ay magpapaalam na. Yan. Hanggang sa muling pagkikita. Yan. Maraming salamat sa pag-accommodate sa amin, Ninong. Yan. Kila Ninang. At nag-enjoy kami kahit papano. So tatawid na muna kami sa Bulinaw. See you on my next vlog sa may Bulinaw. Sa may Bulinaw. Sa Bulinaw, Pangasinan. Let's go. Ingat kayo ha. Bye bye, ciao. Ciao. Bye bye. Bye bye, ciao. Bye bye. Thank you. Thank you, tita. Ingat kayo, ingat kayo. Bye bye, Ninang. See you on. Thank you. See you on next holiday. Next holiday ulit. Kung hindi nga lang ako